Posse Mix Club. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumongusmixclub.listentomyradio.com. Dumongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. DJ Donoso, the third of the Domongous Mix Club DJ, bringing you the hits. Dance to the music of Posse Mix Club. Kung darating man ang isang araw, Ara music nga. ika'y Do, ginaduyan ko rason ko ba? matanaw. Titigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailan pa man. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang langit ko na lang pag-iulit
music of Passing Mix Club. Kamu di manisanku, uyaku mataku, sagunyakan diriku aku, kamawatan ka na sa ingin, naduman dilibatkan, ano na kung madalaka, italipin ka na kunin ka, sasangay madala. This is the mix of DJ Demotrix. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya suwara ko. Dapat patigan upang musungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya suwara ko. Dapat patigan upang musungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Kamu di manisan ko, uyaku mata ko. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sa ingin, paano man dilipakan, paano na kung madalakan, utalipin ka na kunin ka, sasangay madala. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya suwara ko. Dapat patigan upang musungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Palu-palu mo maputayan, umakinig ang kaso niya suwara ko. Dapat patigan upang musungan ko, tapos umpisa sika, umanigali niya. Dance to the music of Passing Mix Club. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, The music, the mixes of DJ Donoso III. At wala nang iba. Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Never say goodbye, bye, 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 bye. Close your eyes, remember the good times together. Stay with me tonight. This is the mix of DJ Gibbs. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, 7:48 in the evening. Sige kamayadad nga evening, mga kagrupo, mga kaparty. Welcome sa ating program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag still ko po niyo si DJ Vic Donoso III, a certified Panay Mix DJ and a proud member of Dumangas Mix Club. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel dito sa Dumangas. Kag ang official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club.
Okay, ito naman kita para magkatawato, magkiyay-kiyay. Subang adlaw today is May 10, 2024. Ikapulo ng adlaw sa bulan sang Mayo. Kag still mainit sa aton nga lugar sa Pilipinas. Pira lang sa may abroad, no? Like sa may Canada, may California. Pero dito sa Pilipinas still siyempre nagaantos kita sang tama pagid kainit nga chimpo. Okay, kay mainit ang chimpo, so manotis naton nga dali magbaho ang aton nga lawas. So sa mga allergy sa paligo, kaya nyo pang hindi maligo. Okay, kung sang una kung gusto mo mapabalas, kinanglanon mo nga maghulag sa imong lawas. Pero subong iya, hindi ka na maghulag kaya ang balas na ang mahulag sa imong lawas. Okay, mainit ang aton nga adlaw, lalin alas 9 sa aga, sagid alas 3 sa hapon, kag even sa alas 4 or alas 5, banaag pa ang adlaw. Kag aga pa nagsanag, no? Alas 5 imedya sanag na. Or even alas 5 sa aga medyo masanag na. So, mas more ang adlaw subong sa gabi, no? So that's why nga mas madamo ang mahimo nga obra sang tao. Okay, sa admin sang Dumangas Banwa ko Bugalko, thank you so much sa pag-approve sang pag-post sa akon nga Facebook Live. Nasa mga Suspinyo family sa admin sang Facebook group page nga Dumangas ko Banwa ko Bugalko. Salamat din sa pag-approve sa akon nga pag-post. Okay, sa gusto mo pa shoutout sa mga gabi na sa wala sang bayad nato nga shoutout. Ang imo nyo lang ibutan lang sa dalom. Kaya malingaw-lingaw kita sa karon alas 10 sa gabi. So kung daw okay pa nga hindi ko pagtuyon, so pwede kita ka-extend hasta alas 11. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, basta may celebrations, may mga kasal, bunyag, debut, may mga anniversary na buta sila ng panglawagan naton. Kaya kagsubong gali so birthday sa akon nga brother nga si Victor Donoso D4. Dito sa may Dumangas, Bano sa Dumangas, ang owner sang Victor D4 Glass and Aluminum Supply. No, birthday subong. Kaya siyempre birthday man ni Ashley Donoso, yung nga bata. Okay, kag birthday masubong sa akon nga bayaw nga si Tamtam. O, kadamo tani sa plamertihan ko. Kaya sa kasakuon daw wala ko nakalagaw subong nga adlaw, no? So medyo daw trip kong hindi magwa sa balay ani subong. Parang malikawan ang pagdamo nga tagay-tagay. Damo nga tikwi-tikwi. Okay, so ma-enjoy kita sa ato mga exclusive mga dance remixes. Kag dala kali sa may bagay housing, loud and clear ang audio naton. Dala sa balay ni Franklin Sombilla Jr., no? Sa gina-broadcast niyang aton nga audio. So inay-inay lang, basi akiga ka mo da sa palibot sa bagay housing. Pero kung adlaw, gina-replay ato nga program. Kasi gabong nga audio sang DMC Net Radio FM sa bilog nga housing, dala sa bagay housing. Pati on padri sa amon sa piyak ng barangay. Gabi ka social, no? Minisal na lang nag-hook up sa aton. Pero sa mga siguro hinay-hinay lang, probas iliwaton yung nakapag-play. Thank you so much, good Franklin Jojo Sombilla Jr. Dala sa may bakay housing. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ito si Bina Moment. Naknalis sa ato, nakatutog sa ato sa mga gabi. So, unang nagtamo sa akon nga Facebook Live. Si Paring Noy PD Fiesta all the way from Barangay Bakong, Dumangas. Thank you so much, good pre sa pagtamwa. Kumalya man gabi pre-week. Okay, likewise man na sa imo pre. Kagaraman siyempre si DJ Rex Langrio all the way from Kalinog, Iloilo, ang sikat nga remix maker dito sa Western Visayas. Kag member man sa Panay Mix DJs. Ambalyado, good evening Sir Vic. Okay, likewise man na sa imo DJ Rex Langrio. Kagaraman nagkatama sa atong Facebook Live si Nova Villa Altar Piña de Vera. Ang suki naton kada gabi. Dala sa may Barangay Harding, Dumangas, sa pinakagwapa dala sa may Barangay Harding, Dumangas. Salamat kayo sa pagtamo, kag regards sa imong family circle, sa imong ex-BF nga si Arnel De Vera. Kagaraman siyempre ang gwapo kag mapisan nga kagawad sang Barangay Managi, Dumangas nga si RC Rolinding Lasa. Okay, still watching our Facebook Live. Kaghambal ni Nova Villa Altar Piña De Vera. Good evening Sir DJ Beck. Okay, so good evening man sa imo. Kagaraman siyempre ang sikat man nga remix maker diri sa may Dumangas, nga member man sang Dumangas Mix Club nga si DJ Cedric. Okay, doon na idlam ko sa imo DJ Cedric ba? Bago mo lang ko gin-add kay natalang yung accept, no? At isa kita ay makita sa Facebook. Kumusta nang buhay-buhay naton dra? Sa may PD sa may sa may Bulilaw, no?
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa may salad kagalino, salad, no? Sige, so enjoy sa pagpamati sa atong Facebook Live. Basi first time mo nakatamo, kada gabi nag-live ako sa akong Facebook. Then of course, si Amal ni Kagawad Rolling Ning Lasa. Sir, good PM, musta na? Daw masako, gid katama, tiway gid. Okay man, medyo masako man yung kaysa. Medyo matahway man, ano ginang kabuhi naton? Kay mas mabudlay, bala mo kung may trabaho kita iya, ano gina-expected naton nga masako, matahway, pero more ang sako. Pero ang pasalamatan naton nga may mga trabaho, siyempre may pambaka kita sa aton nga mga pang tikwi-tikwi. Kaya kung wala kita sang obra, kapuhin lang kita kaduyog, siyempre wala kita pambakal sa aton mga tikwi-tikwi. Okay, may chimpo man tikwi-tikwi kita kagawad. Okay, si Alvin Pistolante or si Mitrex dira sa may Barotac Nibo Iloilo nga member sang R7 Philippines gaga upod kami dati sa ERCOM Dumangas chapter. Ambalya bro, good evening. Mitrex ni shout out kay bro Noypi kag sa bilog nga R7 Philippines. Okay, salamat gid Mitrex ang R7 Philippines dira sa may Barotac Nibo Iloilo. Then naman si Ma'am Rachel Dipra nagasaot sa aton nga Facebook Live. Salamat gid ma'am sa pagtama. Then naman si Jack Doronila Villa sa may barangay sa Dumangas. Salamat man sa pagtama. Din si James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. So kami naton kag salamat sa pag-share sa akon nga Facebook Live sa Facebook group page nga taga Dumangas ka Kun. Okay, ang nanigban ko kung anong sugpon sang Kun. Basi gusto niyo magpa-member sa Facebook page nga taga Dumangas Kakon, paki-search lang sa Facebook. Then good evening Sir Vic from Lex Langrio. Good evening mada sa imo. Ni si DJ Gerald John Valle. Okay, dala sa may Antique Iloilo, Antique province of Antique. Nagitamo mo sa atong Facebook Live, nadula ako ng monitor. Okay, hambal ni Gerald June Valley or si DJ Gerald. Hi sir, mayang gabi from Ruas City. Ay sa Ruas City, no? Abi ko sa Antique. Lapaw naman, lapaw. Okay, from Jason de la Cruz Senior. Mayang gabi DJ Beck. Okay, mayang gabi mada si Imo. Di kasubong. Okay, live from Negros Occidental. Okay, salamat sa pag-support sa akong nga Facebook Live. Okay, pag-share lang sa akong Facebook Live. Basi pwede niyo ma-share sa inyong mga wall. Wala man na sa problema. Hindi man maibanan yung mga load. Kaya siyempre damo makita sa akin nga Facebook Live. Amo lang ginang bayad niya sa akin nga live, no? Share my Facebook Live. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko man na nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong nga Facebook Live, no? Si James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro, si Kagawad Rolling Ning Lasa sa may barangay Managi Dumangas, si Nuba Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Harding Dumangas. Then of course si Julius Donoso Daquilo sa may barangay Managi Dumangas, si Renz Donoso de Vinagracia sa may barangay Managi Dumangas, si Cherry Rose Diquito sa may abroad girls sa Sapahong. Then si G Facto Junior sa may barangay Banto Dumangas. Then si KCR DJ si Rael. Then si Jason de la Cruz Senior, si Marinel Villar sa may Taiwan, si Gerald John Valle sa may sa may Ruas City. Then si Sandara Villamonte sa may Metro Manila, ang DJ sang XFM Balawan, ang stasyon sa may mga X. Dito naman si Jorly Lidonio, nag-donate pa sa reaction. Thank you so much, Gid. Si Ma'am Rachel Dipra sa may Ilea 3rd Dumangas, si Yel Villanueva sa may Taiwan, si Jonathan Ditablan sa may Metro Manila, si Ma'am Erna Direkito sa may teacher sang Salangan Elementary School, si Paring Noy Pilipiasta sa may Barangay Baco Dumangas. Din si Ann DC sa may California. Din si Yanyan Banista, si Rex Langrio sa may Kalinog Iloilo, si Cedric DJ Cedric sa may Salad Dumangas. Okay. Okay, ang bali ni RC Rolling Ning Lasa Kagawad, no? Kita nilang gwapo nga DJ. Tuod, babi ko, gwapa.
Okay, salamat gid. Kag of course sambal ni Jason de la Cruz, Dan, like and share. Okay, salamat gid. Paki-share lang sa akong Facebook Live kay wala man asang maiban sa inyong load na. Pero tadi daw makakita. This is Annabelle Francisco, parinti ko dala sa may sitio na Loyan, Barangay sa Padumaga. Salamat sa pagtamwa. Then still also watching our Facebook Live is DJ Bongs Tidula Taronas dala sa may Iloilo City. Salamat sa pagtamwa. Ang sikat mga remix maker diri sa Western Visayas kag member man sang Dumangas asang Panay Mix DJs. This is the mix of DJ Skims. Okay, ras natin is 7:59 in the evening. So maghataw-hataw kita na kag mag-TikTok. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag-upo nyo siyempre si DJ Vic Donoso III. Prepare yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap atong buwan sagwa, kaya lang kamuda, may daya. Kaya si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masaot ta. Bayle lang, wala gamuan. the public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamot sa sining pabayle, syahit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamuan. Hala bira, was-was, bomba, birada. Okay, thank you so much to Franklin Sombilia Jr. Dala sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Okay, thank you so much sa pag-share sa akong Facebook Live. Also kay J. Facto Junio or si 168 sang Dumangas United Radio Communicators. Salamat sa pag-share. Also from Paring Noy Pidipesta. Please pa-shoutout ang DRC family and Nining Molina Barolo. Thanks, Gid. Okay, wala gid problema Paring Noy Pidipesta. Then from Jason de la Cruz Sr. kasi palagi ako pinapatugtog yung remix niyo. Okay, so just PM lang sa ako na Jason de la Cruz. May shop ni Franklin Sombilia or si Jujo sa Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Okay, anong alas ang inyo galing nga store? Asang inyong shop kag store? Okay, paki-comment na sa dalom kay para mabasa-basa na to permi. Okay, salamat gid Mary Grace de Binagracia de Loso dahil sa may Bakay Housing, Block 35, Lot 6. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ara music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba?
Okay, from DGX1, Sir Chris Buenavista, perti kasako kay exam ka mga bata sa Lunes. Garam kag naga NLCE pa kami. Okay, so parehas lang kita. Amo ginang ubra naton, medyo masako. Medyo kung kay sa taway man. Pero laban gid ang sako. Sige lang, enjoy lang life. Importante may obra. Kay kadamo sa buong naga problema nga wala sa mga obra. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Okay, from Sir Tope. Importante may 15 master, no? Siyempre, importante maabot ang 15. Okay, sa 15, maabot ang sweldo ni Sir Tope. Kag maabot man ang iyang bonus. Okay, tikwi time sa 15. Bapilan lang kadlaw sa 10 subong. 10 sa 5 ng kadlaw, no? So, makakuha natin eh, makatikwi-tikwi. Maka-enjoy ang life. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si Marico Imelda Gabri Dalida dahil sa may Bantod Fabrika. Bantod Fabrika Dumangas ang teacher. Siyempre rin gwapa nga teacher sa Bantod Fabrika Elementary School. Nagatama sa atong Facebook Live. Salamat kid Mari sa pagtamwa. Kag-regard sa imong ex-boyfriend, no, si Sir Alan Dalida. Okay, salamat man kay Matrix or si Alvin Pistolante sa pag-share sa akong Facebook Live. Okay, sa mga wala pa naka-share, so pag-share lang sa akong Facebook Live. Salamat! Sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Boys and girls, you're doing alright. We wanna freak out, have a good time. Ladies, come on, raise your hands. Show me where are all my fans. Come into the club, I wanna spray champagne. Come on, let's warm up. And you hear the beat drop.
Born to be wild, grew up to be wicked. Talk and bring to mix. It's DJ Donoso the third of Mangas Mix Club. Rock music na. Tuuyog man bang girahan namun ba? Ay, ambat na lang. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Donoso the third on the mix. Okay, ano man nagatamo sa atong Facebook Live si bro namon Leo Ladoblan Biating. Okay, ang pinakamabuot namon nga bro sa All Star Riders do Dumangas, di ba bro Tope? Siya na yung pinakabuot namon nga member. Wala isang bisyo, wala nagainom. Pero nagapainom na. Okay, shout out bro. Mayong gabi. Okay, from Leo Ladoblan Biating. Okay, salamat gid bro sa pagtamo ha. Musta ang buhay-buhay? Kumusta ang tagay-tagay niyan? Saan kita matagay-tagay nga grupo? Maululupod ang mga mabuot nga wala bisyo. Okay, salamat once again kay bro namon Leo Ladoblan Biating. Okay, from Glusin Yasco, shout out sir sa taga-Embargo nga gasinggit sa Kampo Hubog ang Tunto. Hubog ang Tunto, namit tani isang music, masakit talaga sa first time by Tamtax. Tuod di man hindi ka maoy kaya ang mamaoy, siya kita mabayad sang sound system. Public warning, abiso sa tanan, ang magamo sa sining pabayle, siya gid ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa, halabira, waswas, bomba, birada. Okay, batian nyo, ang maoy, magamo, siya gid ang mabayad sang sound system. Enjoy lang kita sa saot-saot dira. Yudi kakak, dramulet kid, kampiyon ba? It's the mix worth waiting for. This is Dos Lactos. Rock music na. Tuuyog man bang girahan namun ba? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from bro namon Leo Ladoblan Biating makataway bro Sige, may kataway. Atin lang kami dali sa Dumangas. Sa may western parts ang Dumangas. Okay, para ma-meeting naman kita. Okay, si Shirley Abordo Discutido nagatama man sa atong Facebook Live dira sa may Bakay Housing.
salamat gid sa pagtamwa. Thank you gid idol, okay? Salamat man sa pag-support sa program sang DMC and Neto GFM Dance Party Mixes. Kasi mo siyempre nga ex-boyfriend kasi sa inyo da mga anak. Okay, base araman da si Mama Doms. Mama Doms, out na. Okay raman si Linsky Siriano Dirotas sa may abroad, sa may Oman. Okay, salamat kayo sa pagtamwa. So just enjoy sa nagaplupuway. Kiay lang ang mga buli, parang chill lang. Hi, I'm your DJ Baninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, at naman sa itong Facebook Live, si Tito Rafi, nga taga-barangay Talasan Mangas. Okay, salamat sa pagtamwa. So, ambal niya po ta, sir. Nakapuli ka sa Talusan. Ambal ko magpuli ka, lagaw ka sa akon. Para makakita din, chill-chill. Matikwi-tikwi. Okay, pag di off mo, lagaw-lagaw lang. Hindi man malagaw kita sagwa. Sagwa kita matikwi-tikwi. Okay, salamat gid Rafi di Tablan or si Tito Rafi ang iyang Facebook, no? Paki-support man sa iyang nga account kay ti ginatinguan niya man nga mangin madamo iyang supporters, followers para sa mga next sa mga plano. Okay, duty ako na sa may Altatsira. Sige, halong-halong na sa pag-duty. Samtang nag-duty, so sound trip anay. Okay, from Linsky Siriano Dirotas. Okay, good evening, Sir DJ Vic. Since siya get late, naku nakatamwa, so busy kay Friday subang. So medyo busy sa ako na sa Friday. Kag bago lang kami, tapos kapanghugas, damo gito. Anong ginahugasan nyo? Basta ginahugasan nyo gold. Itong gold ma-apply ko na sa inyo. Okay, salamat good once again, Linsky Siriano Dirotas dito sa may abroad, no? Sa taga-barangay Lactoran, Dumangas. Ang owner sang Linsky All Shopee. Basta Team Salad, the best. Magsahod kag mag-iyan tayo. MC Boys, the best. Feel the beat. Feel the music of DJ Fretmark Remix. Negros Mix Club. Ano ba yan? Abaw! Larte!
DJ Fat Mark. Mix Club. Okay, nag-silent monitor mas ato ang pinakagwapa dira sa may Tabukan Country Village nga si Fideline Garcia. Okay, ang pinakagwapa dira. Salamat gid Fideline Garcia sa pag-silent monitor sa DMC Dance Party Mixes. Basta Team Salad, the best. Basta Negros, Idol. Negros Mix Club. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Bayot man di ay, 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 abi ko lalaki. Okay, si Jackie Price. Dira sa may Barutak Nebo Iloilo. So salamat sa pagtamwa. Kagregal siyempre sa kay Alex Dikinya. Okay, salamat sa pagtama once again. So si Linsky Siriano Dirota, Sir DJBek, request daw ang upod ko si Rosana Pakliba Valenzuela ang Magda Palicia Lagmay. Papli daw sang silos ni Shaira. Thanks good DJBek. Okay, so play natin doon ang silos na sa standby lang. Salamat once again sa pagtama dira sa may abroad. Okay, play natin doon ang silos. Of course, naman si Lia Puasan. Dala sa may Oton Iloilo, sa Oton Kasabong. Good evening, sir. Good luck sa tanan ng mga interest sa upas buwas diri sa Kabuluan Norte, Oton. Okay, good luck sa GS Microsound. For sure, mangibabaliwat ang GS Microsound. Thank you.
Machutan-aw niya kuyab lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa babae. Dunay uban. Okay, araman sa atong Facebook Live si CV Bata ni Bikoy. Kag Bikoy Bata ni Maling. Okay, Amalia, happy evening Dumangas and Antique. So all the way from Lawan Antique sa may barangay Ulok, Lawan Antique. Salamat kay bro sa pagtamwa. Kag shoutout lang sa mga banang waran, especially kay Master Richard Manyapo. Nga tama kabuot. Okay, sa mga bana ko na mabuot like Master Richard Manyapo. Okay. Parehas ka muna kabuot, no? Wala mong ginawag si bro ato na Tope, Chris Binavista. Para ligas kami ng mga mabuot. Isa lang ang bisyo namon, binoteg. Okay, so good evening sa tanan from Shirley Abordo Discotido. Once again sa may Bakay Housing. Okay, sa mga nagapamatik dira sa Bakay Housing, mga sukin nato dira si Maylin sang Busilak Adaman dira. Si Mama Doms, of course si Jojo Sambilia. Okay, si Pretty Moms Giban sa may abroad nga tama sa atong Facebook Live. Okay, coming up next is Silos by Shaira Remix or remix version sang Silos ni Shaira. Next sa atong lineup. Ibali-bali, ugway, inungdan. Usa paghilom, paminaw, katawan na lang. Oh, dili ka ng rocker, long hair. Dili ka ng long hair, rocker. Ganay uban para kiraker lang. Kunya di ay tuway kalibutan. Dili tanan, mauwi ako iuluhan. Ining kantahan, walay kumong ugway padulngan. Okay, from Pretty Bums Giban, good evening sir. Okay, good evening sa imo or yes, good evening man sa imo sa abroad. De from Rooney Dinglasa, shout out sa di sa Kagawad, si Kagawad Rolin Dinglasa. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Activate dance mode countdown. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Kliba Valenzuela and Magda Palencia Lagmay dito sa may abroad, of course Linsky Siriano de Rotas. This is a requested song.
Okay, from Rosana Pakliba, Valenzuela. So, mayang gabi sa tanan. O ilongga ka manggali. Mabuti na kaintindihan tayo. Okay, salamat sa pagtamwa, Rosana Pakliba, Valenzuela. Then from Pretty Bums, Gagiban, makakiay. He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. DJ U1 Brian. Okay, from Linsky Silriano de Rotas, thank you good sir, DJ Vic. Happy gid kami na mag-work, the best music. Okay, just enjoy lang dala, samtang mo ng gaulobra, nagakuti-kuti. Sa maning namin sa atong program, kaya bisa nagapamati ka mo iya, so pwede ka mo makaobra. Hindi sa mga content nga kung mamati ka mo, siyempre matubang ka mo sa mga content. Pero ato nga program, so for kung gidya, for lingaw-lingaw lang, pwede ka mo makaobra nga nagapamati. Multitasking ika nga. Still na si Kagawad Rolling Ding Lasa sa atong Facebook Live. Saan kita mang tikwi-tikwi? Schedulanda. Okay, si Leah Poasan still watching our Facebook Lives. Salamat kayo sa pagpulaw-pulaw dira. Sa wala na tagay-tagay. Okay, atama sa atong Facebook Live si Sir GP Alihaga Laino dira sa Mayroa City. Thank you, sir, sa pagtamo sa akong Facebook Live.
Also from CB Bata ni Bicoy, kag Bicoy Bata ni Maling. Happiest birthday to bro Vic Donoso D4 or si Victor Donoso D4 and Ashley Rose Donoso. More birthdays and blessings to come. Okay, salamat gid bro CB or bro Bicoy Bata ni Maling. Kag CB Bata ni Bicoy. Okay, so acknowledge sa ito nag-donate sa ilang reaction sa ako niya Facebook Live. Sel si Champ Diloso dala sa may Iloilo City. Then of course si Ronnie Donisa dala sa may barangay sa Dumangas. Si Abe the Assist Duriman sa may barangay Hardin Dumangas. Si Tommy Dronila sa may abroad. Also si Vicky Dilariarte, si Sir GP Alihaga Laino. Also si Leo Alvizo. Si Magda Palencia Lagmay, si Pretty Bams Giban, Rosana Pakliba Valenzuela, si Jackie Price, si Ma'am Lar Gonzaga, okay, si Arnold Barbero, ang DJ Mandra sa may Pasay City. Thank you so much sa pagtama sa ako niyo Facebook Live. Si Glucy Niasco, si Bro Namon Leo Ladublan Biateng. Brian. Okay, si Herman Di Pamelo is watching our Facebook Live. Thank you so much. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the First. He's one. Herman Di Pamelo, hello sir. Good eve po, pa-shoutout po pamilya ko sa Sapaw, sa Purok Dos at Taga-Anilaw, mga Di Pamelo family. Okay, good health sir. So, thank you so much, good. Si Herman Di Pamelo, sa din kasubong sa Anilaw or sa City. Salamat din sa pagtama sa ako niya Facebook Live. So just enjoy lang. Magbalik-balik lang sa kada gabi. Thank you. He was born.
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ Umpisahin na, kay masaot ta. Bayle lang, wala gamo ah. The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, so ara sa atong Facebook Live si Jassy Simpas Brandes. Good evening, DJ Vic. Shout out sa De La Cruz, Noniza. Also Simpas kag Bandres family sang Bantod Fabrika, Dumangas. Okay, salamat gid sa pagtamo kapag support si Jassy Simpas Brandes, ang pinakagawa pa dira sa may Barangay Bantod Fabrika, Dumangas, Iloilo. Okay, ano naman sa ating Facebook Live? Si Jungkook Nerf, no? Ang idol ko nga si Jungkook Nerf. Shoutout kay Brian sa Tumkun, Ilaya, Pututan. Okay, salamat sa pagtama, Jungkook Nerf. Okay, from Gars, Benjamin Alatiet. No, bali nga, so, pa-shoutout po sa RMG Disco Mobile. From Tapas, Capiz. Okay, salamat gid DJ Vic. Okay, welcome gid Gars Benjamin Alatiet. Then from Kagawad Rulin Dinglasa, sir, good PM. Shout out lang sa RDAF 6 TY gid. Okay, from Gars Benjamin, so DJ pwede ka request. Okay, pwede akong basta available ah. Pag available, i-play natin basta disco lang or mga TikTok or techno music. Basta i-play, available, play na yun ah. Okay, from Jassy Simpas Brandes, kanami ka mga music daw, masaot ako ba? Okay, ang purpose ato nga program, siyempre makakiay-kiay ang ato ni mga listeners. Hindi nga ang iba nagapamurugso, iba nag-lukdo sa problema. So nga problema, isaot lang kay kung kapuyon ka karon, siyempre, dali ka makatulog. Pag makatulog ka, so malimta mo yung problema. Kagbuas makaplano ka aga pa kung ano imuon mo sa imong mga problema. From Jungkook Nerf, shout out kay Gilma sa Pututan. Okay, so just enjoy sa pagpamati sa aton nga live mixing here.
in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Gars Benjamin Alatiit sa team Alatiit sa music nga Manok nga Kaber. Okay, so naka-line up na ang music nga Manok na Kaber, no? After sa isa ka song, so i-play natin ang Manok nga Kaber. Manok na Kaber. Okay, salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Then of course from Justy Simpas Bandres. Pa-shoutout lang dayon members sang Reunite Discipline Anti-Crime Forces sang Santa Barbara kag Dumangas sa bilog nga Region 6 headed by our regional director Dean Mark Brandes. Thank you good DJ Vic. Okay, so God bless. Okay, likewise good sa imo dira Justy Simpas Brandes sa may Bantod Pabrika Dumangas.
Okay, after sang sininga song is Manok Nakaber. Okay, from Jungkook Nerf, shoutout kay Brian sa Tumkon Ilya Pututan. Okay, nabasa ko na kayo. Lodi, paano kung bayaan ka sang uyab mo? Anong imuon mo? Pa-advise pwede. Okay, ginbayaan ko na si Jungkook Nerf sang iyang nobya. Nobya or nobyo? Nobya siguro, no? Okay, anong imuon mo? So, ng problema, ginbayaan ka, pik-explain ko na ng problema. Base ba lang nag-away ka mo? Or base ba lagin tagagin ko mo sa blagin? Wala mo ginsunod ang iyang mga gusto. Wala mo ginahatag ang mga gusto niya. So anong natabo nga gibayaan ka, no? Before kita maghatag sa advice, paki-explain anay ng sitwasyon nga gibayaan ka sang imo nga uyab. Lalaki man o babae. Okay, paki-comment lang sa dalam, ha. Then Julius Donoso Dakilos is watching our Facebook Live. Then si RJ Villagracia di Chusano, idol ko dira sa may Roa City. Good evening, sir. Watching from Roa City. Yudi kakak. Dramulet kid. Kampiyon ba? Okay, from Julius Donoso Dakilos. Good evening, sir. DJ Vic. Shoutout sa Municipal PIO sang RDAF 6 ang pinakagwapang si Mrs. Jessie Simpas Brandes. Okay, pinakagwapa man. Kayo nakita ko ni siya mo. Gwapa man, Okay, ang honor sang Diorios Mini Sound, no, sa si Jeannie Gregorios. Nagatamo sa atong Facebook Live. Salamat din sa pagtamo. Kag honor man sang Diorios Restaurant dara sa may Paloksool, Damangas, kag Dioripig. Okay, basta gusto niyo magpakaon sa mga suwabing pagkaon, katulad kamo sa Diorios dara sa may Paloksool, Damangas, Iloilo. Of Tiger Band. This is a requested song. Sound system of Iceman. Order down. Okay, so Manok Nakaber from Gars Benjamin Alatiet. This is a requested song. Kakak, Dramulet kid. Kampiyon ba? Okay, from Jessie Simpas Brandes. Good evening man sa amon kaupod sa RDAF R6 nga body si Julius Donoso Dakilos. Okay, thank you so much sa pagtamwa. Then from RG Belgracia di Chusa, Yudi Kaka Kid, sir. Yudi Kaka.
Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Okay, ato nga sound effects ng Yudi Kakak. So, halin siya kay RJ Villagracia de Chusa. Yudi Kaka. Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Drum ulit, kid. Kampiyon ba? Yudi Kaka. Okay, from RJ Villagracia de Chusa, shout out lang the sir sa Team Turbo Family. Okay, thank you, good. Okay, so welcome with RJ Villagracia de Chusa. Paki-share lang sa akong Facebook Live, no? Para nga damo makakita. Amo na nang bayad nyo sa akon nga pagtamo-tamo kag shout out. Okay, from Ginny Gregorius, ang gwapo nga owner sang Dio Rios. Okay, thanks gid sa pag-greet dito, DJ Beck. Okay, wala gid problema. Ginny Gregorius, basta grupo ya pero may ginalawag. Okay, from Jungkook Nerf, happy fiesta sa Bakay sa 24. Basta kadugay pa sa to. May palang John. Ano sa bulan na no? So, dugay pa. Madamo, pasang pwede matabo. Okay, so advance happy fiesta sa may barangay Baka Dumangas. Na mga damo ko na grupo, si Sir Apang, si Sir Andy, kay mga teachers sang Bakay Elementary School. Okay, wala na ako time na DJ Vic, puros lang ko kuno work. Okay, gimbayaan siya kuno. Kay why na siya kuno time. Okay, kabalaw nga. Di lang anong imong partner? Babae o lalaki? Kay base karon sali ko advice kay lalaki ang imong partner. Anong uyab mo, lalaki o babae? Abay pa kay explain. Kaya daw hindi ko kinchindi sa imong sitwasyon. Okay, si Warren Ditablan nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamo. Yudi Kaka. Drum ulit, kid. Brian. Okay, from RJ Villagracia de Chusa. Salamat good sir Dan sharing. Okay, sa paki-kuan lang paki-share lang sa Facebook Live. Salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Sa wala pa naka-share, paki-share lang sa akong Facebook Live. Okay, from Warren Ditablan, dala sa may barangay Tabukan, Dumangas, sa Bascog layout sa OBE Serba. Okay, nag-pro-practice layout. Wala sa imposible sa taong may gustong makagawa ng mga bagay, no? Okay, so simple lang ang layout pero okay man so far lang. Salamat gid Warren Ditablan sa may barangay Tabukan, Dumangas. Okay, ang uyab ko no ni Jungkook Nerf babae. So ang problema ni Jungkook Nerf, no, gimbayaan sa sang iya nga uyab. Ano gani pamangkot mo nang imuon mo? Okay, Lodi, paano kung bayaan ka sang uyab mo? Ano ang imuon mo? Pa-advise. Okay, pag bayaan ka sang imong uyab na babae or nobya. So ang imuon mo anay, hindi ka na hindi ka na magsunggod. Balam mo mga babae, artiyan na. Mga artiyan na. Kung kayo sa gusto sa mga babae nga angga-anggaon man, way kabalo bas yung na ila kung abi nga magsunggod-sunggod, nga bayaan ka. So ang imuon mo anay, so pakigluoy ka, load ka. Bakal ka sang bulak, chocolate, then baka ka sang gitara, kanto ka sa ilabalay kang magharana. No. So tanan nga kaayo mo, tanga kaayo ipakita mo sa iya. Kung i-recall mo kung anong ginihimo mo sang una,
nga ginsabat ya ikaw, no? Ang tanang nga ginihimo mo sang una nga ginsabat ya ikaw, amo nang himuon mo. Okay, hindi ka gid magsinuplado. Hindi ka gid magsunggod. Hindi ka gid magmaoy. Kay laban-laban, hindi ka gid napagbalikan. Patience is a virtue, ika nga. So, dapat laba imo pasensya, no? Amo gid ang mga babae. Kaysa uli kung mag-asaway na ka mo, kung makasal na, ikaw naman paugtas. Lagaw ka kada gabi. Balos-balos mo na, di ba? Okay, so imon mo na yung galaw, imuon mo. Kung anong ginimo mo sang una, nga nabihag mo siya, i-recall mo kag amo nang imuon mo. Okay? Di ba? Jungkook nerve. So imo na i-try anay kag kung hindi epektibo, pumangkot ka naman sa akon kay may next naman ako i-advise. Okay, from Gars Benjamin Alatiet, shout out po sa GLA Mini Sound from Barangay Cristina, Tapas Kapis. Owner si Darin Gamayaw. Okay, sa mga suki nato dira sa may Kapis, no, sa may Tapas Kapis, ang GLA Mini Sound. Okay, ada sa atong Facebook Live si Silami Permilos Jamina, all the way from Barangay Sabao Dumanga. Salamat sa pagtamwa. Salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, sa hambal ni Silami Permilos Jamina sa akong estudyante before sa may Sapao Elementary School. Good evening, sir. Shout out sa mga taga Sapao. Okay, sa tanan ng mga taga Sapao, Dumanga, salin sa Purok 1, 2, 3, 4, 5. Isagid gamay daan nga evening sa iyo tanan from Silami Permilos Jamina. Okay, regards sa mga ex-boyfriend nga si Cornelio Jamina. Okay, salamat sa pagtamwa. Paki-share lang sa akong Facebook Live. Salamat. Okay, si Ray Donoso, akong pariente. Salamat sa pag-donate sa imo reaction sa akong Facebook Live. Also, si Silami Permilos Jamina sa pag-click sang heart. Si Ma'am Christy Dilariarte Rabantes ang Dakotan Elementary School. No? Salamat sa pag-share sa imo reactions. Also, si Chiril Pagayunan. Si Warren Ditablan. Si Bong Trispices. Also, si RJ Villagracia. Okay, sa tanan nag-share sa ila reaction. Salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, so si Dina Molina, grabe, ano ang apelyido? Molisa. Dina Molina, so pa-shoutout sir sa Carduna Rizal. Okay, salamat sa pagtamwa. Akong dating estudyante sa may Sapao, no, si Dina Molina.
Ni si San Snipey Muto or si Sandy. Okay, members ng Damangas United Radio Communicator. Salamat sa pagtama sa ako ng Facebook Live. Okay, from Rins Donasco, Di Binagracia, DJ Vic, shout out sa mga grupo ni RK Mini Sound. Sa Managit, labi nagit kay Litik. Salamat kay DJ Vic. Okay, so thank you so much sa pagtama sa ako ng Facebook Live. Atong live guro kada gabi kita malive. Malingaw-lingaw kita samtang medyo taway pang kabuhi. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Jungkook Nerve, no? Idol DJ Vic, galain ang buot ko sa iya kay kita ko siya sa plaza. May upod nga iban nga lalaki, amo na nga nagasunggod ako sa iya. Okay, sa inang sitwasyon, Jungkook Nerve, siguro, so kinala mo siguro istoryaon sang seryoso na. So, daw hindi na nilang ulango kay siyempre nakita mo may upod na siyang lalaki. Subot silingon nga may something nang hindi siya nagustuhan sa imo. Okay, so pinaka-dabis may moon, istoryahan mo siya sang masinsinan kag papilion kag siyempre ipa-explain kung ano gid balang rason nga ang may kadate siya sa iya sa plaza. Base bala may kakulangan ka man sa iya or base may nakita to siyang medyo manami sa isa ka lalaki. Okay, so pasikton mo siya. Kag of course kung nakita mo nga may kadate siya, kag may ma-relasyon mo siya or karelasyon mo siya or nobya mo siya. Siyempre yun ang galing nga bagay. So sala na mo. Isa na nakasala nga bagay. So pwede mo siya mapatawad kung magbago siya. Pero siyempre may dapat ka nga tandaan nga nakahimo na siya sang sala. So kadton mo siya ka istoryahon kag prangkahon kung ano gid ang problema nga ang may kadate siya. Okay? Kung ano man ang iyang desisyon, siyempre ang pinaka the best nga imuon mo, batunon mo kag siyempre just move on. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so kulang na sa istorya, siguro basi mga istoryan pa man So kung ano man ang matabo, dapat kabalo ka magbaton sang kamaturan. Kag siyempre pangita ka man sang iba. Okay? Basi madala pa sa istorya. Istorya na maayo, basi madala pa sa istorya. Okay, from ang problema kay hindi ko basa ang ngalan mo. Good evening, DJ Vic. Okay, sige, ang ngalan ito kinabaliskad niyo. From Rins Donasco, Binagracia, DJ Vic, shoutout kay Ricky John Donasco, technicians ni RK Mini Sound, kasang Managit. Salamat kay DJ Vic. Okay, so thank you so much man, Rins Donasco, di Binagracia. Okay, from MG Navilos, shoutout gali sa Huwaran kung amigo dira sa Lawaan sa kay CB Bata ni Maling. Okay, Huwaran gyud na siya. Why na siya pakasala. Amo na pinakamabuot kong bro. Mabuot pa na sa akon. Salamat gid MG Navilos sa pagtama sa akon niya Facebook Live all the way from Lawaan, Antique.
Okay, from Denmark, thank you good Digibig sa pag-shoutout sa Amon Organization sa RDAP R6 from Regional Director Denmark Brandes. Okay, manisigli. Si Denmark yung magalit, no? Okay, from Denmark Brandes, salamat good. Okay, primero to, yung kabasa ng alam mo kay Baliskad. What a style. Okay, salamat man Denmark Brandes, no? Sa pag-support ako ng Facebook Live. Okay, from MG Navilo, shoutout gali sa ito na, nabasa ko na kaina. No pro all the way ni from Iloilo City si Mac. Oh, si Mac. Oh, kilala ta. Kilala siyempre, si Mac pa. Si Mac Photo Vlog ni gali, okay? So, kilala. Parehas ka mo ni bro ko kabuot. Wala agad mga bisyo. Isa lang bisyo niyo, binotig. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sukad lang man si MG Navilos. Bisan dakpan, hindi gid mag-ako. Okay, mga muto na sa mga salawayon. Bisan mag-inano, hindi gid mag-ako. Kadamo sang balibad. Sige, ano, mabukla ng agtang. DJ Arky Bomb Remix. Okay, from Jungkook Nerf, DJ Idol, request song na lang Your Love, PD remix lang. Okay, so try ko may ala ko nga remix ang Your Love, pero for sure daw wala guro kay slow song na siya. Okay, i-play lang ka na sang labis na nasaktan. Team song mo na subong, labis na nasaktan, para nga pa sa imong blatyagon. Pero hindi ka ma-problema kay bisan nasaktan ka subong. May mga chance pa na nga maka-move on ka, kag maka-recover. Kaya makita ka sang babae nga para sa imo, no? Hindi magkalisod nga gibayaan ka. Kaya kita kabalo base mga pala ni Lord, mga paagi, nga hindi ka mo magdayunay kay base sa uli ang imo nang anobya. Base may pamilya lang nga buang, kag nagbuang. May nulsol ka. So kung ano man yung katabo sa aton, mga pagbuot na ni Lord, so ato nga batunon, no? Okay, kung wala ko makita sang Your Love, so i-play ko karon ang labis na nasaktan.
Okay, from Lurl. Okay, hindi ko mabasa ang ngalan mo. Okay, good evening, DJ Vic. Shoutout lang sa mga taga Managet. Kag sa mga grupo ng mga tambay kay Nonoy Lupog. Watching from Croatia, Europe. Okay, so salamat dito sa abroad for watching my Facebook Live. Just enjoy our dance to mixes. Okay, from Clinton Dosaran. Good evening, sir. Nakahapit man ako sa live mo ba? The best. Pa-shoutout. Thanks. Okay, so once again, thank you so much sa pagtamwa. Si Clinton Dosaran. Salamat sa pag-support. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Dina Molina, sir, pa-shoutout naman kay PG Aison from Rizal. Okay, so PG Aison from Rizal, from Dina Molina. Okay, from Jungkook Nerf, DJ Vic, ma-apply na lang ako DJ sa imo.
Adin ka nakapuli ako, basta ibala layo ka. Okay, kung pwede lang, istorya nato na. Okay, sa gusto mo pa shoutout, ipunta lang sa dalaw, kaya anytime, basahon ko na. Okay, it's 9:29 in the evening and you're watching our DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kakaupo niyo siyempre si DJ Vic, the Donoso III. Kayo'y nakikinsari sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, ano sa atong Facebook Live, nagatama si May Dabon, dala sa may barangay Talasan Mangas. Hi sir, shout out lang da sa family Dabon, Dilahinti sa may barangay Talasan Mangas. Okay, arama si Ray Matulin Ilagan, watching our Facebook Live. Thank you so much sa pagtamwa. Okay, mo song Jungkook Nerf daw wala kay guro available. So, i-play ko lang guro ang labis na nasaktan para sa imo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, this song is for Jungkook Nerf, labis na nasaktan. Okay, just enjoy lang sa pagpamati dira, no? So kung bigo ka man subong, hindi mo problema, may mga pag-asa pa. Okay, sa bakay ako Okay, sa lapit ka man ang gali, so istoryan tamang kita. Okay, from Ray Matulin Ilagan, good PM, DJ Big shoutouts gali sa mga suki ko sa ice cream sa bilog nga Dumangas. Okay, sa gusto mag-order sang suwabing sabor sang ice cream, just contact lang kay Ray Matulin Ilagan or si Ray.
the drums. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 9:49 in the evening. Okay, sige, diwat kami dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Kumusta daton nga pag kiay-kiay? Ayos ba tayo dyan? Okay, sa mga hindi pa dala makatulog, na still, pwede ka mo makatawa-tawa kag maka-kiay-kiay sa atong mga exclusive mga dance remixes. Okay, so samtang mo na nagapamusi-musi sa inyong mga balay. Okay, so medyo mainit ako ato nga chimpo subong nga adlaw. Pero lapit lang ang mga inadlaw kag tig-ululan naman sa Pilipinas. Kag sa atong mga estudyante, pila na gina ka mga sinimana sa mga graduate na kamo. Okay, so mag-enjoy na kamo sa graduation, sa bakasyon. Okay, si Tuto J. Dumaloy or si bro namon na Jackie Hayamon sa California. Nagatamo sa ating Facebook Live. Salamat kay bro sa pagtamwa. Dinaraman si Teresita Diriada Perez sa may Canada. Sa Canada ka batchmate no? Okay, salamat sa pagtama sa akong Facebook Live. Of course, still si May Dabon sa may Barangay Talasan Dumangas. Kag sila si Jungkook Nerf, kag si Peter Paul Gayumali Bailon sa may abroad. Salamat sa pagtamwa. Okay, sa mga nag-donate sang ila reaction sa akong Facebook Live, si Kagawa John Mark Sinorio sa may Barangay Hardin, Dumangas. Also si Parico Alfonso Hulo dira sa may Mabini Street sa Banosan, Dumangas. Si Julius Donoso Dakilos sa may Barangay Tabuka, Mahamanagit, Dumangas. Si Bo DJ Bongs Tidula Taronas. Also si John Paul Gary. Si Mida Bon, salamat sa pag-share sa inyong reactions. The hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo!
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Then si pare ko Renato Hilute ng gwapong Master Teacher 2 sang Dumangas Central Elementary School. Salamat gid pre sa pagtamwa kapag donate sa mga hearts ako niya Facebook Live. Then si Anthony Ditablan, si Clinton Dusaran, then si Dean Mark, then si Ricky Martires. Okay, kumusta na bro? Then si Lisil Diniros de Guzman, si Helen Willis Torre Franca, si Juanin Ditablan, si Bong 3 Pieces, si Siwi Bata ni Bikoy. Okay, so para man na mag-donate sa ilang mga reactions. Okay, so wala pa naka-click sang heart or like, paki-click lang sang heart or like. Okay, ara siya bang si Black Barbie or si Sir Apang sang Bakay Elementary School. Shoutout gani sir si Lana Grace Dibel sang Bakay. Okay, salamat gid Sir Apang sa pagtamwa. Kilala mo si Jungkook Nerf Sir Apang? Okay, sir, pang kilala mo si Jungkook Nerf, taga barangay Bakay siya ko, no? Sige na, invite ako sa piyesta nyo da. Kung makakadto ko siya, sigurado gid nga makapamistan ako sa kay Sir Apang. Then si Kindi, depositaryo, Kindi gimane. Hello, good evening, Sir DJ. Shout out family ko, depositaryo sa Ilaya First o sa First Avenue, Hardin, watching from Singapore. Okay, ang ngalan mo si dalang kay bariskan ngalan mo si Anerbic Depositaryo. Depositaryo na lang guro. Yawang ko basa. Okay, sa First Avenue, Barangay Hardin, Dumangas, watching from Singapore. Si Anerbic Depositaryo. Then from Black Barbie, Sir Pang, LSA, mga Devil family sang Barangay Bakay. Then ada si pobre nga bugtong or bugtong nga pobre. Pobre nga bugtong. Okay, sa pare ko Alfonso Hulo, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Si Justice Simpas Bandres, also si RJ Villagracia Dichosa sa may Roa City. Then si Herman Di Pamaylo, si Pretty Bams Giban. Sa may abroad si Alinsky Soriano de Rotas, Jason De La Cruz Sr., si G. Facto Jr., si Franklin Sambilla Jr., also si 2 James Romo Perales, si Alvin Pistolante. Kag may 25 pa nga wala nagagwa ang yangalan. Okay. Sir Vic Andy Villaranda, shout out please. Okay, kay Sir Andy Villaranda or si Sir Andy sang Bakay Elementary School na. Salamat man sa pag-support. Okay, Sir, apang wala mo masabat ang pamangkot. Kilala mo si si Jungkook Nerf. Okay, pag-check ba ang mga komentara? Taga barangay Bakay siya kuno, hindi ko siya kilala. Okay, parang pobre nga bugtong shout out sir sa GB Mini Sound, also si GB Mini Sound, si Boy Boy Pro Audio of Tering Kabatuan and Dingli kag sa tanan nga mga Bayukos family sa Barotac Nuibo. Okay, salamat once again pobre nga bugtong. Okay, si DJ Ray Anthony Santiniana, no? So isa man ka sikat nga remix maker. Nagatamo sa atong Facebook Live. So, shout out Sir Vic. Okay, ara na. So, salamat gid sa pag-support. Hindi mo siya kilala, Sir Pang. Pag-i-click bisa yung profile, taga Bakay siya ko, no? Araw-araw nga taga Bakay, hindi mo kilala. Pero ang iyang ngalan daw taga Korea. Si Jungkook. Assignment mo na, Sir Pang, ha? Dapat kilala mo gid siya. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. You
You are listening to Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumanga's Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, from pobre nga bugtong, pa-request ko Sir Vic, pwede? Okay, kung available, pili nato na. So basta Tekno lang or TikTok. Kay dance remixes kita, so TikTok lang kag Tekno ang pwede ko ma-play. Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Okay, Salapang, so assignment mo na ha. Kilala mo si Jungkook Nerf. Dapat pagkitay na ito nga doon, may kuha ka na, may info sa akon kung sino na siya. Kaya na-intriga gid ako sa iya, kaya taga-bakay siya ko, no? Basi, isa na siya sa mga sinakpan mo doon. Nag-ipos-ipos lang. Kaya na good time lang black, wow. Sige lang nga, importante nga chill-chill lang kita. Kag-enjoy lang life, no? So kung naman kadamo sa problema naton, hindi na ito paglukdohon. Ang problema may mga solusyon. Pinakadabes ng imuon, pangitaon ng solusyon. Kung may problema ka mo, hindi ka mo sagi isang inom. Kag hindi nyo pag ipabuwas ang problema, impossible subong pala na solbaron nyo. Kaya basi kita kabalaw, basi buwas may problema ka naman. Kag buwas putos ka na sa mga problema. Basta ibutas sa ito paminsaron, yan talagang problema, may mga solusyon. Hindi na sa problema pag wala solusyon. So ang imuon, pagitaon ang solusyon sa mga problema. Pag wala ka sang kwarta, hindi ka ma-problema, kay parehas kita. Music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Para bang dahong ikaw sa hangin. Ay, ambat na lang! Dumating ka, parang magandang panaginip. Kasama ka sa tuwing gabi. Dito ka sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na takot ay Okay, from Dicky Dunlao, Colonia. Shoutout sa mga taga-Sapaw from Palawan. Dicklin Dunlao, Colonia. Okay, salamat gid Dicklin Dunlao, Colonia dito sa may Palawan. Okay, sa man nga taga Barangay Sapaw, Dumangas. ang buong lakas ay ibibigay ko kahit masaktan. Ika'y pupuntahan kahit saan ka man. Kung kailangan mo ako, aking Dumanga's Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. kahit puso ko'y pagkulang parang di na kaya. Mamahalin pa rin kita. Dito ka palagi sa aking tabi. Lahat kayang It's DJ Arky in the mix.
Yudi kakak, dramulet kid. Okay, from Pobre nga Bugtong. So, sa ma-request sa song, Do You Wanna? Or to be or not to be, or tonight. Thank you sa kapamatigid ako di sir sa Doha, Qatar. Okay, so, coming up next ang imong song, Do You Wanna? Okay, after the song, ma-play kita sang Do You Wanna. Salamat sa papamati dala sa may Qatar, si Pobre nga Bugtong. Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.humongous.listentomyradio.com. DMC Net Radio FM. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is a requested song. Okay, this song is Pobre nga Bugtong from Doha, Qatar. This is a requested song. Okay, Ronald Demonte, so welcome to our dance party mixes. Yudi kakak, dramulet kid.
Okay, from Pobre nga Bugtong. Hi Sir Vic, shoutout lang sa live mo si Boy Boy sang Pro Audio of Kabatuan. Okay, salamat din sa pag-PM sa akon. Pobre nga Bugtong. Barter Balaridos is watching our Facebook Live. Salamat, Gid. Okay, from Jungkook Nerf, DJ, baka natuyo ka na. Baka natuyo ka na, ako naman dabi. Okay, machimpo gina. Kilala mo si Silapang, Jungkook? Abi, kilala ka mga duwa nga daw, hindi ka kilala. Hindi ko man ikaw kilala. Pero makilalahay gid kita. May mga chimpo, maka-banding-banding ka, maka-kinita-kita. Okay, si DJ Jasin Anas nagatama sa ato nga Facebook Live. Salamat sa pagtama. Okay, Sir Apang, so estudyante mong gali si Jungkook Nerf. Maestro ko na kag si Sir Andy sang grade 6. Okay, ano nang grade mo sa bang? Eskwela ka pa? Or managpangasawa na? Ano nang grade mo, Jungkook? High school ka pa lang, college, or nag-aobra na?
Kay Ferdinand Discutido dito sa may Barangay Lakturan, Dumangas. Salamat sa pagtamo sa akong Facebook Live.
gwapo sa radyo, ngunit mas gwapo sa personal. You are listening to the mixes of DJ Vic Donoso III of Mangas Mix Club. DJ Vic Donoso the third. For the hottest and probably the most wicked looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say y'all. Get ready to get on the floor. DJ Vic Donoso the third. DJ Vic Donoso the third.
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third.
DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras natin sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM is 10:35 in the evening. Sa medyo overtime na ako sa lang ako tani alas 10 na sa gabi. Nakabuylo kami gin kuti-kuti pa sa gwa. Okay, tayo ko na mapaalam no, sa mga nag-participate sa akong Facebook Live sa 106 ka comments, kag 76 ka reactions, kag 38 ka shares. Okay, salamat din sa pag-participate sa akong Facebook Live. Na still si Shane Labor, kag si Juben Sevilla the second. Okay, so kita-kits kita boss sa gabi, still sa same time, same program, and same channel sa DMC Net Radio FM. Okay, so masayin salamat din sa nag-upload kayo nahalin alas 7 sa gabi. Kag hindi makabala ka, magabalik ako liwat buwas sa gabi. No? Kag basi sa adlaw, basi maka-live na ako na. Salamat kay Franklin Sombilia Jr. sa may Bakay Housing no, sa pag-hook up sa aton nga audio diri sa Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ang DMC Net Radio FM is the official dance Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag the one and only Dance Mix Channel diri sa Dumangas. Okay, before ako mag-final end, so acknowledge ko liwat ang nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Si 2 James Romo Perales dara sa may Cagayan de Oro. Then si Kagawad RC Rolling Dinglasa sa may Barangay Banagit Dumangas. Si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardy Dumangas sa pinakagwapa dira. Then si Champ Diloso sa may Iloilo City. Then si Ronnie Donisa dara sa may Barangay Sapao Dumangas. Si Ray Matulin Ilagan Ray o si Ray Ice Cream sa may Barangay Talosan Dumangas. Then si Kagawad John Mark Sinorio sa Barangay Hardy Dumangas. Salamat sa pag-donate sa reactions. Then of course si Alfonso Hulo dira sa may Mabini Street sa Banos Dumangas. Si Julius Donoso Dakilos sa may Barangay Managit Dumangas. Si Juben Sevilla the second sa may Barangay Managit Dumangas. Also nag-share sang ilang reaction sa ako na Facebook Live si John Paul Gary, si Lauren Donoso sa may Barangay Managit Dumangas. Si May Dabon sa may Barangay Tolosan Dumangas. Si Justy Simpas Brandes sa may Barangay Bantod Fabrika Dumangas. Si Herman Di Pamaylo sa Metro Manila, ang taga Barangay Sapao Dumangas. Then of course si Ray Donoso sa may Sitio Naluyan, Barangay Sapao Dumangas.
Din si Bong sa Tidula Tarunas. No, thank you so much sa pag donate sa iyong reaction. Si Tommy Doronila sa may abroad. Din si Abe the Assist Doriman. Sa may Barangay Hardy Dumangas. Si G Facto Junio sa may Barangay Bantod Dumangas. Si Cherry Rose Dikito sa may Barangay Sapaw Dumangas. Then si Reigns Donoso de Vinagracia sa may Barangay Manakit Dumangas. Si Anita Hayawon. Okay, ang ex-GF ni Jackie Hayawon sa may California. Si Vivian Bailon sa may abroad. Si Pobring Mangunguma sa may abroad. Si Lana Grace Dibel. Of course, si Black Barbie dira sa may Bakay Housing. Si Depositario. Anong alam mo naman? Si Anerbic Depositario. Also si pare ko Renato Hilutin dira sa may Bulod, Pulao, Dumangas. Si Anthony Ditablan, si Clinton Dosaran, si Dean Mark, kag si Ricky Martires. Also si MG Navilo, si Lizel de Guzman, Helen Willis Turi Franca. Okay, si Silami Permilos Domino sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Ma'am Christy Rabante de la Riarte. Si Cheryl Pagayunan sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Warren Ditablan sa may Barangay Tabukan Dumangas. Salamat sa pag-share sa inyong reactions. Si Bong 3 Pieces sa may abroad. Then si RG Villagracia de Chusa sa may Rojas City. Si CB Bata ni Bicoy or si Bicoy Bata ni Maleng. Also si Ma'am Lorlin Dikito Dimson sa may Cali Dumangas, ang teacher sa Cali Elementary School. Si Vicky De La Riarte, si Sir GP Alihaga Laino sa may Rojas City. Si Leo Albiso. Ni si Magdalena Felicia Lagmay, Pretty Bams Gagiban sa may abroad. Also si Rosana Pacliba Valenzuela, Lia Puasan sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Jackie Price dira sa may Balotok Nuevo Iloilo. Si Lensky Soriano dirota sa may Uman. Then si Lars Gonzaga Dilag, ang teacher sa Dumangas Central Elementary School. Sa may Barangay Hardy Dumangas. Si Shirley Abordo Discotido. Si Leo sa may Bakay Housing. Si Leo La Dublan Biating. Then si Glucy Niasco sa may Barangay Sapaw Dumangas. Si Arnold Barbero, ang DJ dira sa may Pasig City. Si John Mark Salvador Gisto. Also si KCR DJ Kisi Rael. Jason De La Cruz Sr. Si Marinel Villa sa may Taiwan. Gerald June Valle sa may Roa City. Si Sandara Villamonte, ang DJ sang XFM Palawan or Puerto Princesa ang stasyon sa may mga X. Then si Jorly Lidonio, si Ma'am Rachel Di Pras, si Yel Villanueva sa may Taiwan. Si Jonathan Di Tablan sa may Metro Manila. Si Ma'am Erna Direkito, ang teacher sa Salangan Elementary School. Of course, si Paring Nepi Di Pesa sa may Barangay Bakong Dumangas. Si Ann DC sa may California. Di si Yanyan Banista, si Rex Langrio. Of course, si Cedric or si DJ Cedric Jocampo sa may Nanding Lupis Dumanga. So para mo na nag-donate sa ilang reaction sa ako na Facebook Live. Kag sa man nag-share sa ako niya Facebook Live, acknowledge sa man nag-share, no? Si Alfonso Holos si Simpas Brandes sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Si RJ Villagracia de Chusa. Also si Herman Di Pamilo, si Pretty Bams Giban, si Linsky Soriano Dirota, si Jason De La Cruz Sr. J. Facto Junior, Franklin Sambilia Jr., si 2 James Romo Perales dira sa may Cagayan de Oro. Also si Alvin Postalanti, kag ang iban pa nga naka-silent monitor. Okay, so once again, naraman sa atong Facebook Live si Risilda Junio Conanan. Then si Rex Langrio, kag si Vice Mayor Ronaldo Onal Goles. Salamat gipri sa pagtama. Okay, need ko na magpaalam. It's 10:42 in the evening, no? So kita buwas sa ako ng program sa aga. So morning ang tawag kita buwas sa aga. Okay, time ko na pulupaway ka nag-iinit akong laptop. Okay, once again, thank you so much, guys. God bless everyone and have a blessed Friday evening. Kag siyempre, kamo nagpamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag kaupo niyo si DJ Vic Donoso Dieter Babus. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumango. Get ready for DJ Vic Donoso the Third. Ang grupo mo!
Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Victor Donoso III. Wala nang iba. Ikinjami sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod yung mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, magkontak lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Kapay, Lo, daw katigas ang bumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapod ay kung nagakatigulang ka na. Kadaabo lang sa kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapler Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw ka paluya ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Titara na, upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double, tiyara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatsyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayo na bala aton electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106.
Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Right about now. Let's take a little voice. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes on NONSTOP. Online Disco Party on YouTube. Hosted by your Mixmaster, DJ Vic Donoso. Kagrupo mo! The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.